lakas ng ulan kagabi guys, magdamag. Ayun. Ayun guys, oh, hagdan oh, tarik oh. Exercise. Good morning world! May maliliit kaming isda. At mga ulo, Excited ka na. adobo. Excited ka na umuwi. Ito yung ano, maliit. Oh, wala pa. Excited tumuwi, nalulungkot nga ako, hindi nga ako nakapag-isip kung mag-extend ako eh. Ha? Melods, lapo si Tito. Kahit wala ng pera, naubos na. Aba. Bisan wala na ko ng kwarta si Tito, lap pa rin niya. Oh. Uy, wag mong galawin yan! alam mo pag may humahawak sa buko, sinusuntok ko, inuumbag ko. Ginaumbag ko. Sa tuod lang, sa tuod. Tuod. Ginaumbag ko. Ginumbag. Ayan pa gulay from the neighbor. Oh. Oh. Tapos meron. Ito, Ga! Halika. Sigarilyas at saka okra, oh. Na may hipon daw, sabi ni Gab. Sigarilyas na may okra, may gata. Wow! Tapos, ito, sausawan. Pangsud ba? Balitsaw. Pakilang face na. Oh, yay. On, damo oh. Ito pa isa, oh. Oh my gosh! Oh! Oh! Ang sarap. Ang sarap. Thank you. Mga followers ni Boy Lowy. Lowy Boy. Ayan o, inihaw ng rumblon. Wow! Ayan. Oo, yung packet. Makauna kita. Sabi mo, di ba? Kain na kamo. Tingnan natin. Amupod na lang, amupod. Ay, masama daw na, masama. Para ibig sabihin sabi mo, Ayan na guys, ang ating table. Good morning, ma'am! Ano, John, okay? Laban na namin si Gideon para may tagabuhat. Oo. Oo, kaboy-boy lawat, mga ina, silpil lang na niya. Walang damage. Ibalik na lang sa loob. Pa-refund! Sabi pa, tingnan natin kung ano ang feeling. Wow! Very sturdy. Maganda yung ano nyo, na pili. Last na lang yan sir kasi ang worker yan nagkasakit na. Oh. Hindi na makatrabaho. Maganda. Sige na lang. Kasi kaya Oo, sige. oo. Kahit sa ilalim, ano yan, malinis. Natural yan, natural. Oo. Sayot mo naman ang kwan. Century. Natural, yun ang kulay. Ginasalpak lang. Opo. Way tornilyo, no? Wala po. Merong Marble. Oo. Tulungan kita. Para even. 1, 2. Tapos na. Kuta na, alam, kay may lock na siya. May lock ba yun? Anong lock? Anong klaseng lock? Ang isa na. Kuta lang. Kunti lang. Hindi pagkapasa. Oh, 1. Ayan. Wala na, sumusunod na. Oo. Wala, sunod ng lawas. Sawirin yung lawas. Kuya. Sawirin yung lawas. Oh, tiyo ko na muna. Tandaan na. Wala, sumusunod ng katawan. Kailangan ano? Anong ginamit na ano? Bakto, yun ang yan. Kwan. Tapos yung hindi na ano, Hindi na matanggal. iwalay. Wala yun na. Oh? Kaya ano? Ah, hindi yung kabilya na ano. Wow. So okay. Maganda. So okay ka kasi malaki pala. Mas Akala ko yung maganda. maliit lang. At saka maganda at saka solid. Mas maganda. Yan yung pagkasa sa maputi naman yung Oo. talagang perfect yan. Yeah.
Si Julie. Bumunta sa kaibigan niya. May ano, ayan, lock. Ikot-ikot. Ikot-ikotin maglalak siya. Opo. Oo. Ayun ga, parang may ano doon. Okay. Ito yung argo. Argo. Ah, Pambira na yan. ano ang ganda rin ito eh. Oh, maganda rin. Ah, ito pala, long table pala to ga, oh. Ganda, oh. 6-seater. Sa iyo. Mainit, 12. 12 na. 10 or 12 seaters. Ito magkano to? Yung 23. Oh. May tatlong upuan. Tatlong upuan niya. Kaya lang maganda ang kulay niyan. Gusto ko talaga yan. Ito, Nay. Kila to? 65. 65. Mahaba, guys, oh. Mahaba. 12. Ay, walang upuan yan. Walang Table lang. Table lang. Paano yung upuan? Anong upuan yan ay mga nara na? Ah. Magpapagawa ka na ng Depende kasi yan sa... Pang ano na to, pang dining na. Eto ngayon, ano to, siniship nila. Opo, isipin mo yan. Kung dyan na sa Maynila. Otherwise, pipikapin pa sa Quiapo. Opo. Oo. Kung may ano naman sila, yung taga po may itasabay na ano. Magdi-deliver. Opo. Pwede na Oo, i-deliver. kagaya pinadala namin sa Pangasinan, taga Pangasinan. Siyempre na meron din silang i-deliver ng Pangasinan. Siship din sa... Opo, ay sinabay na namin. Ano, talagang pang-dining na to. Opo. Akala ko medyo maiksi lang dahil ka Mahaba pala. sa ano naman, sa lanay. 240, ano yan? Millimeter. CM. Ay, CM. Masyadong haba, ano. Akala ko medyo maiksi lang. Ako pang ano naman, pang-lanay. Oo nga, ano. Yan ba? Pang-lanay. Kaya ano masyado. Hindi ka. Pwede mga mga 200. Ay, pero wala nang makukuha ng ganito ngayon. Pag ano na yan, Ang mahirap sa lanay ga, hindi mo ito basta-basta mausog. Kailangan mo space dun sa lanay din eh. Di ba? Kaya yung folding natin doon sa table, okay na yun. Kaya pa mga Pag kumain yung mga bata, yung mga ganun. Pero pag ganito, hindi mo na yan hindi mo ma-move. Masyadong mabigat na yan. You know? Liliit yung lanay. Hindi pwede. Ay, yung nasa patio, yun yan ilalagay natin sa lanay. Yan, sa lanay. Yeah, pwede. Ano naman tatapon natin yun? Yeah, pwede doon. Doka, At least may table lang. Kasi ano yun eh, folding. Oo, yeah. Ay, laki ng bulo. Marble Festival. Upuan yan. Ah, ito? Yan. Ito? Ito? Ano, ang laki, ang ganda. Hindi na makakausad ang sasakyan natin sa bigat. ang ano, patayo yan. Si ano, tigo na si Alan ng ano. Pag? Patayo. Huwag Higa. pa ganyan. Ang dahil kasi matagtag eh, pwede mabiyak. Oo. Pagka nakatayo siya, walang ano, kumbaga mas matibay. Isa-sandwich namin sa unan. Nakasitat na yun. Oo. Ito dali. Isa-sandwich sa unan. Isa lang na yan. Isa lang. Po itong maliit. Ha? Hindi Kaya na. yung malaki. Hindi. na. Yung malaki Ay, lang. yung Isang malaki malaki na lang. lang. Oh, ito yung malaki, no? Opo. Okay. Isang malaki lang. Tapos alin nga, ito ba? Ito yung pares niya? Opo, ito yung maliit. Oh, okay. Makintag, parehas na yun, Oo, parehas sila. parehas sila. Ang ganda. Ito na yung nakatayo lang ano. Ang upuan po, nakatayo. Hindi, tsaka itong poste. Oo, nakatayo lang yan. Yan po. Yung poste po, yun ang iipit niyo dun sa yung top niya. Oh, okay. Ayun, pinaka ano. Tapos lalagyan namin unan yung gitna. May dala kami unan eh. Ito, tsaka Oo. table. Ay, hindi na. Basta nakaipit lang siya ng ano, Hindi na siya babagsak ano. hindi na. O kahit yung dalawang upuan, kung iipit sa kanya.
Hindi naman rough road papunta doon sa inyo. Oo, hindi naman. Simentado naman eh. Oo. Sarap mamili kaya lang mabigat. Oo nga. Ah, tingnan mo, gaganda. Oh. Magkano to ganito, ma'am? Mga ganito. 18 yung tatlo. 18 na sila. Opo. Terno na sila. Ah. Wow. 18 ito, guys. Ay, mga ganito. 4-5. Ito lamp din. Ito lang din po ito. Ito lang. Ito lamp to. Opo. Oh, magkano to? Ito to 8 lang. 2.8 ito. Ito 4-5. Alam mo yung sagad Talagang na, mas malayo yung ano, mas mahal talaga yung century, ano? Ma'am, yung sagad na, yung presko. Opo. Para wala nang tao. Sabihin mo, ma'am, sagad na nga eh, tapos tumatawad ka pa. Kasi baka ang presyo sa atin ni ma'am, yung presyo rin sa iba eh. Grabe yung ganda ka. Oh. Presyong pangkaibigan. Yes! Salamat! Pagka pumunta kayo guys dito, malapit ito sa pier eh. Yung Romblon Shopping Center, papasok ka. Pagpasok mo, pinakadulo. Nandito, ipakita ko yung pangalan. Makikita yan sa buong mundo. Ayan si Madam, oh. Makikita sa buong mundo. Siya ang May may, YouTube kami. may-ari dito. Ito, oh. Rainbow Gift Shop. Ito guys, ang lamesa, oh. Tingnan mo yung paa, ang ganda. May tatlong ano siya, upuan. 23,000. 23,000. Ang mga upuan niya dito, oh. Dito upuan niya, guys. So, ayan, oh. Pero tatlong upuan niya. Yung sa amin, dalawa lang ang upuan. Galing. Ito pala, magkano nga ito, ma'am? Sinabi mo kahapon, nakalimutan ko. 45,000. Oh, tingnan mo to, 45. Anong tawag dito sa marble? Argo. Argo. Oh, grabe. Oh, iba. Kaiba. Kind yan. Pinaka-rare. Pinaka-rare na klase ng ano pala ito, ng marble. Oh, 45,000 daw. Galing. Ayan, oh, mga nagsiship sila, oh. Nagsiship sila. Ganda. Yung isa, Pareho din sila. pareho sila. Argo din yun, o iba? Argo din ito. Oh. Ganyan ang kulay. Pero ito maganda, oh. Mayroong linya-linya. Parang bato. Parang nara. Oo, parang kahoy. Pero forever, hindi masisira. Hindi po. Grabe. Para saan to? Yung ganito na Ay, yung stand lang siya ng ano, yung table. Ah. Yung sa puti yan. Yung Okay. baka lang yung nakausli. Ayun, may table kayo ganun. Magkano yon? Ayun ay 7.5. 7.5. So, very good price ito, guys. Ito ang very, ano, yung, ano to? Common na barber, pero napakaganda. Napakaganda, oh. Kung hindi lang mabigat, gusto ko nito. Lagay ko sa lalay. Wala po. 7.5 Pero pwede lang, oh. lagyan din ng upuan. Pero kadalasan, ang inalagay na dito ng mga upuan ay mga lara na Oo. kaya yung Tama. nalugdog. Yung plastic. Hmm. Kasi mag-aanay kung marble, pwede rin. Kaya lang, magbigat yung pag ayos. Hindi. Yeah. Kadalasan Ito, kasi ganda, oh. pag inaano, transfer, minsan na magtumba na nasasa. Oo, tama. Dapat kung saan mo nilagay, doon na siya. Opo. Permanent na. Oo. Eh, siyempre, nililinisan mo talaga. Oo. Pag Ito, ang mga ano naman yan ito, stone niya, ay 1.5 ang isa. Kung palalagyan. ang stool niya. Oo. 5 ang ano nito. Pwede 5. Opo. Ayun pala, for example, na anong panlinis mo sa pang-araw-araw? Ano lang, basang-basahan lang na may tubig? Opo. Hindi lang, kahit basahan lang. Oo. Ano, basta malinis. Oo. Ang ganda, oh. Meron pa nito yung mas malaki, 120 ang lapad niya. Oh. Merong lacy season sa taas. Oh, Yung umiikot siya. ikot-ikot. Opo. Magkano naman yung pag ganon? Yung ganun ay ano Oh. 18,000. Maganda yun eh, may ikot-ikot, Opo, ano? opo. Diyan mo ilaglagay ang ulam.
Ganda. Talaga nag-ulam. Oo, ang ganda. Sana nakaano kayo ng fiesta? Kaya nga. Oo nga, isang linggo na lang, no? Opo. Eh kasi ang pinunta namin yung kapatid ni Gideon, uuwi na rin in 2 days. So, hindi rin kami maka-stay na lang ano dahil kasi may ang aso. Hindi, retired na kami na. Nag-retire na kami. Yung mga alaga, walang Alaga. O, pinaalagaan lang namin sa vet. Nay, free na lang tonight. Oo, sige. Dalawa. Bigyan natin kay Ah, Kim. dalawi daw. Oh, Ito yun. ang ganda oh. Bigyan natin kay Kim, tapos lalagyan niya Ito ng... tingnan natin. Ah, yan. Tama yan. Ayan ang ballpen niya. Hindi, yung ano, yung... Ito. Yan, ito. Yung binili natin dyan kahapon. Oh. Masyado mahaba yata yun. Hindi, ganun talaga yan ga. Sa cellphone yata yan. Oo. Sa cellphone. Thank you na yan. Thank you, Nay. Oh, may freebie pa si nanay. Ito ga. Oh, 350 lang yan. May dalawa pang free na ano. Oo, 350 lang. May dalawang Bumul pitaka natin, pa. Nay. Thank you, Nay. Yung mga ganito, magkano? Ito, 450 may price. Lamp din ito? Opo, lamp din. Wow. May kuryente ng kasama? May wire na? Opo, meron na yan. Ah, lalagyan na lang. Oh, ayun, oh. Isang pinako. Lalagyan pa lang. Lalagyan pa lang. Pero kasama na pag bimili ka. Ayun, oh, ay, ito pala eh, oh. Ayan, oh. Ito po, sir. Thank you. Thank you. Gusto niyo pong makita yung ano, pag may ilaw. Only ito, light century. Ay, iba rin ito. Century din to? Hindi. Light siya. Ah, light century. Yung nabili niyo ay yun ang the best na Century. Gusto ko ang kulay. spider. O baka may magtatanong sa Buddha. Magkano ang Buddha? 15 po. 15,000 ang Buddha, guys. Malaki siya. O, tingnan niyo. Mahal ang mga carving. Oo, kasi carving, kaya siya mahal. Kinarve talaga. Tingnan niyo, oh, malaki siya, guys. Mga 2 dangkal. Yung lapad niya. Oh. Malaki. Para makaano sa yung tayo ng Fiesta. ano, kasi merong festival ng marble Oh. sa 9. Oh, ayan ang ilaw. Hindi masyadong maano kasi Maliwanag. maliwanag. Oo, pero ang ganda. Paggabi, Kasi hindi naman kailangan napakaliwanag na ano lang siya, may light, Opo. no? Opo. May... Pero maano mo yung ano. Oo, ang ganda. Kasi sa gabi ito maganda. Magkano ito pag may magtatanong? 2-3 lang. 2-3. Ayan, ang ganda. Oh. Wala namang problema. Pag balang araw, pwede mong palitan ang wiring pag nasira na. Pwedeng palitan ang ano. Pero ang ito, linya. forever. Opo. Walang problema. Kasi hindi lang mababasa. Oo. Alagaan lang. Kasi pag nakatayo lang naman, hindi mababasag eh. Sa gilid lang, Oo. nakatayo sa table. Ganda. Ganda. Oo. Ang ganda. Oh, ang galing niya mag-impake. Sanay na yan. Siyempre sa ano dito. Ayun nga, oh, nag-uukit, oh. Ay, mano-mano, oh. Mano-mano, oh. Nag-okay ka ng bar. Galing. Oh, ang galing. Nood ako, taya. Sige na po. Ang galing. Oh. Tingnan niyo, oh. Galing. Oh, may itlog pa, oh. Ang ganda, oh. Ay, malaking elepante. Nay, magkano yung malaking elepante? Oo, magkano yung ganyan? 25. Ganda, oh. Laki. Ang laki. Sila puro carving dito, guys, oh.
Ito. Ang laki eh. Ayan na guys, sinakay na nila. Kapinong oh. Salamat! Happy New Year! Ay, sandali. Kapit ko. Oo. Ano to ba to? Marble din yan? Ayan. Oo, ma'am.